Parang may naamoy ako hindi maganda. Para sisira ulo. Opoy! Opoy! Ano? Ano eh? Ha? Ano kunta? Pira kam diyan? Ha? Pira kam diyan? Tulo. Kay? Tulo. Oo. Kay may kontak sa iyo, garata gali. Ano? Abi. Sabi lang ko. Ano wait? Ah. Pansit kanton. Kay maulay ng daradihan. Atta, kay diri kamusta nga ang didi. Bola lang yan. Ata, kinano, Ano, kagana ko man ang igin. Pansit kanton eh. Ano, ang kagana ko nga, nakaangkamsin. Ah. Diri kamusta ka ng pansit kanton. Oh. Nari nga flavor, hala? Hala ko nari nga flavor. Inay kay chili man si man ini. Mao na ako paborito talaga didi. Aw, dali la, malandiri mo paborito. Diri paborito na mo. Hay na Dali, ba? wala na, makadinalaak. Tulo kami didi tulo. Mapakadinalaak. Tulo kami. Sa nalagay iton. Adto may nakita tuloy. Dili. Nakita ko tuloy yung dara. Makadinaak, lugod. Malandiri, kantisado. Ayaw, kay listado man kami ada. Kaya lang, silid nga to. Tara. Kani ay nang duha. Bali mo lanot eh. Tuloy sa iyo. Naroroyag ka man, nga talaga. Paborito na Paborito talaga. niyo. Paborito na. Tagkuin sa imo nga tulo, ada. Kaya. Tulo eh. Listado kami malitada sa iyo. Listado ka. Sige. Mo Mga na talaga yung paborito. last na good line nga nga kapag kuan. Nga lakaw yan, abo na good lang balay. Oh, chili mansi. Wala ka man bagsad kangina nga chili mansi ayan. Ikaw raw kanina, pag kita mo madiri mo paborito. Paborito na mo, chili mansi. Tama. Opay. Salamat. Ala, sige. Number one good ha, number Oo, one. number 1. Opaya good kay, number one good kay. Maaro gud ka matatapuran nga sasarigan. Sasarigan. Oh, sige. Kanina.